in Christmas times. We'll be chilling and having a good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be. Merry Christmas, we love you. Hi guys, good afternoon. Today is November 24, Wednesday. Mag-vlog tayo kasi nga ito yung aming second dose ng aming vaccine para sa COVID. And this time, Jan will go first. Han? Okay? Kasi nung una ako, yung first dose ako yung nauna, ngayon siya. And hinintay ko lang siya kasi nag-fishing siya. So, naligo lang siya, then sakay sa car, then diretso sa malapit lang naman. Sa pharmacist lang naman kayo magpapavaccine. And si Holly, good afternoon. Wala siyang pasok today, Wednesday, wala siyang pasok. Kasi, parang rest day nila naman nila. Kahapon, may pasok siya, Tuesday. And, nagpunta na sila sa school kasi transition. So, next year kasi after Christmas, sa school na si Holly. School na, Baba? Yeah, after Christmas. Yeah, then I go to school every day. Every day, 9. Because I'm gonna turn 6. Not yet. Gusto niya na magkaedad agad. So, yun yung ating ganap today, guys. Then, mamaya, lilinisin ko tong car kasi tingnan nyo naman. Ang kalat. Mga kalat ni Holly. Linisin ko yan. Then, sana yung ating bakuna ay hindi, pero sabi raw may dun daw mo mararamdaman yung side effect kasi yung first, hindi naman ganun, maano lang siya, yung matamlay lang siya, pero hindi naman ako nagkaroon ng fever or sipon, wala siya, masakit lang, maano lang siya, mabigat lang siya sa braso, yun lang naman yung side effect ng first dose. Yung second dose, sabi ni Kobe, nagka-fever siya kasi si Kobe nagpa-vaccine din siya eh, and yeah, so we'll see. Okay, good luck, Han. Baba, good luck! Good luck. Dito na tayo, guys. Jan will, this time. I did the first one. Si Jan ang mauna. There's Daddy. You can't go there, Baba. Okay, you can count. Watch Daddy. No. That you have it? How was the first one? Yeah. Good arm for 3 days? Yeah, I did actually. Couldn't lean on it, but Now, we're going away. To Sydney. It's just that I brought them in. We're not going till Tuesday because the day that's here that needs to be. Tapos na siya, ganun. No, I did 1,000. Oh no, left. Kasi ito lang yung ginagamit. Wala pa siya. Okay. Prepare niyo lang yung injection, your needle. Oh, is it coming? Yeah, you look good. Yeah, I want you to relax. Alright? Yes? Okay. After mommy. Done. Alright, thank you. No worries. Okay, that's our second dose, guys. Right. Dito pa kami sa chemist kasi hinintay pa namin yung immunization history statement. Yung parang ganito.
na nagpo-prove na kapag second dose na kami. Ano yun si Holly? Naboboard na siya. Are you bored? Yes. Huh? But after this, we're getting ice cream. Are you getting ice cream? And I'm getting a lolly. Who said? Daddy. Daddy. And ayan, binigyan niya ako ng Band-Aid. Ang nakalagay, arm yourself against COVID-19. And eto, binigay din to kay Jan. And sabi niya Jan, hindi niya raw to kailangan. Binigay niya kay Holly. Had it all in here as soon as we made it. You gotta get on the web. Okay na. Yeah, so you made Okay, punta tayo dito sa Friendly Grocer. So stop. Kuha tayo ng ice cream ni Holly at saka kahapon nag-grocery kami, nakalimutan kong kumuha ng ham. Wallet. Yeah, it's alright. Kuha tayo ditong ham. Kasi gagawa ko ng cordon bleu for dinner. Oh, mama. Okay, sign in first. Kuha tayong ham. Oh, salami yan. So, eto. Si Holly, kumuha na siya ng lollies. Dahil kay Daddy. Ice cream pala. Lifesavers? Wow, yum. Uwi na tayo. And sana itong brasong to. I get my ice cream. Huwag sana siya masyadong sumakit. Mas okay ako ngayon nung in-inject yung karayom kaysa nung una. Kasi nung una para talaga akong takot. Pero ngayon parang hindi na nga ako nagbilang eh. Before nagbilang pa kami, ako pala na reverse now 1 to 20. Backwards ba? So ngayon hindi. Ayun, sana mo yung okay siya. So, yeah, gawa ko ng ang dinner namin mamaya. What kind of ice cream I got? Cordon bleu, kaya kumuha ko ng ham. And ipakita ko sa inyo yung costume ni Holly kasi sa Friday and Saturday, concert na ni And I got Holly! Yeah, and I like this one. Yeah. So, concert niya. So, binigay na kahapon. Kaya nagmamadala ako mag-grocery kahapon. Kasi binigay na sa kanila yung kanilang costumes na susutin for the concert. And, ayan. Kakamadali. Nakalimutan natin yung ham. Ham. And maglinis. Oh, yeah. Maglilinis nga ako ng car. Tingnan nyo. Ang kalat ng car. Daming gamit ni Holly. Ice cream now. Okay. Buksan ko muna yung ice cream niya kasi baka matunaw yan. Okay na. Give it to mama. You can? Yeah, no. Can you? Yeah. Alright. Careful. Okay. Oh, see? Diba? Diyan niya ang linagay. Give it to mommy. It is that. Yeah, just hold like that, Baba. Like that. Yeah. Wait, actually it tastes good. Mom, taste it. Oh, yeah. Dad, this ice cream tastes good. Oh no, don't spill it. Spilling it. Okay, uwi na tayo. Kanina pa kami sa bahay, guys. And yung mga bata nandito na. Say hi. Hi. And Sophie is here. Mamaya, pick upin siya ng mama niya. And yeah, kahapon, nag-grocery tayo. Pero hindi nga ako nag-vlog kasi nga gusto ko munang matapos yung ating late vlogs. Malapit na guys kasi feeling ko mamaya, ang i-edit ko mamaya ay November 7. So yun yung first vlog ko sa November kasi may ganap kaming konti lang. Tapos mga konting-konting ganap ng mga nakaraan. So yun ang aking gagawin. And di ba sabi ko sa inyo maglilinis ako ng hi kuya. Are we done the Christmas tree now? Oh, gagawin pala namin yung Christmas tree. Not today, kuya. Kasi kahapon lang kinuha ni Jan yung Christmas tree sa shed. Sabi ko sa kanya, kunin niya yung Christmas tree nung after namin mag-Adelaide. Kasi sobrang busy ni Jan sa work and golf, ha? Because I just had my vaccine. Maybe tomorrow. So, ilalagay namin yung Christmas tree bukas. And, di ba sabi ko maglilinis ako ng car? Tingnan natin kung malilinis natin yung car. Meron ako ditong box. Balikbayan box. And meron akong nung isang araw, o last week, i-hold ko sa inyo guys. Last week ba yun? O diba, nakaka-lift yung aking, ayan o, yung
binaksinan. Eto, i-haul ko muna sa inyo to guys. Meron akong mga biniling walk. So, eto, meron akong mga biniling vitamins para kay Sandro, Mama and Papa, and my siblings. So, eto, Nature's Way, yung brand niya. Eto yung gamis. Eto kay Papa to kasi nakalagay men's. Eto kay Papa, multivitamin. And bibilang ko rin sila ng Centrum kasi yun ang gusto ni Papa. Dati kasi pinapadalang ko din sila noon dati. Parang hindi ako kita. Ganyan. Centrum. And vitamin C para sa kanila. Sa mga malalaki ito sa adults. Ito kay Sandro. Pareho sa mga bata. Ito yung vitamins ng mga bata. Yung gamis. Yung Kids Smart ng Nature's Way. So, binilang ko si Sandro ng kasi mag-expire to sa 2023. So, binilang siya ng marami. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O, para kay Nuno. Para kay... ito, iba naman yung flavor niya. Omega 3 fish oil. Sak, have you tried this? Yeah. Do you like it? Kasi in-introduce ko yung mga bata dito sa, sa trio na to. Ito yung Omega 3. So, ngayon, bigyan ko rin si Sandro. Tapos, ito kila Mama, sa mga adults. Vitamin C, kailangan nila yan. Vitamin C, gummies. And daily fiber ng pang-adults. Pero makikita nyo ba? Yan. And men's. So, meron si Papang Joe. Sana magustuhan niya ang lasa. Ito, raspberry. And ito naman, may lemon and raspberry. Immune support. Ayan. Immune system to fight illness. So, pang-adults. Pang-adults. Ilan ba binili ko nito? Isa lang. Dagdagan ko to. Tapos, probiotic. Ayan. Dagdagan ko pa to, hindi pa to tapos. And calcium and vitamin D. And daily fiber. So, dalawa yung ganito nila. So, dadagdagan ko pa to, hindi pa to tapos. Yung mga vitamins. And meron ako mga biniling leg ham. Wait, nasaan yun? Wait lang guys. So, meron ako dito mga nabili ng mga ano ba to? Leg ham. Hindi ako nag-vlog nung mga nakaraan nung nagbibili na ako para sa box kasi nga gusto ko nang maging updated yung vlog natin. So, vitamins until like... No, this is for Philippines na. Oh. Sabi niya, ang daming mong vitamins. But So, one is ours? No, this is for Philippines only. Oh, yes. Why do they need it? Because they need it. They don't have it there. Like this kind of... Hindi ko I alam. love those. But can we keep one of them? Brand. Yeah, you still have that. But can we keep one of them? No, we can still buy Kuya Sak. But that would not waste money. I'm not wasting money. This is for your cousin. Nag-waste daw akong money. Iba tong lalaking to, batang to. So, eto yung mga nabili ko na hindi tayo nagbablog, guys. Kaya, i-haul ko na lang sa inyo. Kasi nga, gusto ko na maging updated yung vlog natin. Kaya, hindi tayo nagbablog masyado. So, yun nga, sabi ko, yung next, mamaya, yung i-edit ko ay November 7. So, ngayon, November 24. So, sana talaga malapit na tayo. So, ito yung plum rose leg ham. 1, ilan ba yung binili ko? 2. Favorite nila 2 eh. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. And meron pa tayong isang bag dito. 11. Nakakalimutan ko, bago pala tayong vaccine. Pero hindi ko naman nararamdaman na masakit. Medyo konti, pero hindi yung masyado. So, hindi ko siya iniisip. So, ilan na ba ito? 2, 4, 6, 8, 10, 11,
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Hi, Kuya. 18, 19, 20. Oo, 20. 21 na leg ham. And meron pa ako dito. Wait lang. Kailangan ko ng bag. Hey, Kuya Teacher. Kuya teacher. What is that? Ito, meron pa akong mga iba pang mga cans na nabili ko rin. And meron ditong Kleenex, yung mga tawag nito, mga binibili ko kay Jan na deodorant pag nauubusan siya, yung gustong-gusto niya. Kaso ayaw niya talaga ng ibang brand. Ano si Jan loyal sa mga ginagamit. Baba, close the door. So, nilagay ko na lang sa box. And bibilhan ko pa sila papa at saka yung kapatid kong lalaki ng mga ganyan. Siguro yung Dove. Is that spray for you? And meron tayong mga, eto, yung ano tawag dito? Ano nga to? Beans? Yeah. Heinz for 1. Ito, big value 3-pack na, di ba may ganito tayo, yung pork and beans. Si Jan, gusto niya yung pork and beans. Yung kapatid kong babae, gusto niya to i-try. So, mayroon tayong malalaki. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Malit na to. So, apat na malaki. 5 malaki. Pero magdadagdag pa siguro tayo niyan. At saka, ayan, meron din ito yung ibang brand. Yung may meat naman to. Big, meat. Big 8. Meat. Sa atin kasi may pork, diba? And may chickpeas. Isa. Hindi ko alam kung bakit nandito yan. Sa akin yan eh. And crushed tomato. So yan. And, Kuya, do I still have all the lollies there? Or you been eating it? The Skittles? Dad's been taking a couple to fishing. And we've had 2 packets of Skittles. There's still a couple more. Okay, can I have it? Kasi bumili ako ng mga Skittles. I think. And mga lollies na malalaki. Ayun, pinagbabaon na daw ni Jan sa fishing. Can I have it, yeah? Do we still have? Yeah. Can I have it here, please? So, ito yung mga ilalagay natin sa box. And chocolates. Yung chocolates, ubos Only na. one Skittles and Oh there's my this very God. sour one. Ang dami nito. I got a lot of this. Yeah, Dad took it too. And I got a lot of chocolates. Yeah, we've been eating some. Ang dami ko na nabiling chocolates. Dahil hindi ko pa sila nilalagay sa box. Kinain na nilang kinain. So, bibili na lang tayo ng mga chocolates. Tapos, kung ano-ano pa. So, for now, ito yung mga ilalagay ko muna sa box. Okay? Where are you going, Sophie? I'm going. Are you going home? Is Daddy there or Mom? I'm getting picked up by my brothers. Alright. See ya! I'm not going now. I'm just. Okay, getting ready. Okay. Alis na si Sophie. And ito yung mga ibang laman ng box. Napakita ko na to sa inyo before, yung nag-haul ako ng mga tea towels. Diba sabi ko sa inyo na bibigyan ko si Mama. And meron tayo ditong tablecloth. Tapos ito yung placemat na hindi ko na ginagamit. Baka gusto ni Mama or pamigay niya. Tapos ito sa table. And yeah. And ito yung pang, ayan, grater. So meron na kasi ako dito. So ibigay ko to kay Mama. Pero for sure si Mama meron din ito. So, ilagay lang natin yung mga nasa table dito. And, at least maklose ko na to. Kasi halos ano to, mga tea towels, tapos, bed sheets, and, ayan, tablecloth, and clothes. So, ayan na yung itsura ng box. Yung ibang leg ham, nilagay ko sa gitna ng mga damit, at saka yung ibang vitamins. And, meron mga nilabas na ibang damit. Eto, and eto, nabili ko to sa Pinas para kay Jan, pero ayaw naman suotin ni Jan, so ibalik na lang natin to sa Pinas. Ibigay natin kay, bahala sila kung kanino nila ipamigay yan. So, pantakip natin yan dyan. And binilang ko si Jan nito, yung Calvin Klein. Sabi ko sa inyo, pag binibilang ko si Jan,
Yung iba, hindi iba. Most of mga binibili ko, ayaw niya. Maganda to. So, kay Papa na lang to kasi mahilig si Papa sa white. Sana magkasya. Extra large to. Parang hindi naman to kasya kay Papa. Sa kapatid ko na lang. So, ilagay natin yan dito. And, itong jacket. So, itakip natin dyan. Tapos, ito yung mga tea towels. Tapos, placemat. So, tapusin ko lang to. And meron akong shorts dito. Siguro magkasya to kay Mama. Bago pa to, wala. Hindi ko to nasuot kasi malaki nga to sa akin. So, ipantakip natin yan dyan. So, tapusin ko lang to, guys. Last year I thought about Ito yung itsura ng box. Yung unang box kasi may pangalawa or pangatlo tayong box. Pero ayan na muna yung una. And si Sak, eto, ilagay ko na rin daw sa box para kay Sandro. Kasi hindi naman nila to ginagamit. Nakikita nyo naman, iba naman na yung mga gusto na nilang activity. So, ibibigay natin yan. So, alisin ko ulit to para magkasya. May hinahanap lang si Sak na nilalagay dito yung blue daw. Siguro yung nilalagyan ng bullets. Parang ganito ba? So, ha? Hinahanap niya pa. Okay. Like that. Oh, that or something. I don't want to be You the put that in the president middle. again. Wait. My little gun. This gun. What's that? It can fit. Wow. Oh no. I think I know. You just need to make a hole. No. A hole so you just... Or this one can just go down. No, it's gonna break. Where's your bag now? So I just sleep there. There. Hope it's not gonna break. Hi, guys. Isa. Guys, I'm not so Ayan. Hindi kasya yung isa pang gun. And, hindi niya pa nahanap. Sabi ko, hanapin niya. Pero sabi ni Sak, he can just pretend. Kasi hindi sila naglalagay ng bullets kasi ayaw ko. So, nilalaro nila yan na walang bullets. So, si Sandro raw, sabi ni Sak, pwede niyang gamitin to kahit mag-pretend. Pero pag nahanap, nandyan lang yun somewhere. So, pag nahanap, inilagay ko na lang sa isang box. Tapos yung isang yun. So, takpan ko na ulit siya. Para hindi sila, itong gun, para hindi siya mabasag. Ito, maganda to. Natutuwan yan si Sandro. how things can come around just like that if everyone. So, puno na siya, guys. And matutuwa yun si Mother kasi ang dami niya ring tea towels. Ayan, dami niyang tea towels. So, at least tapos na yung isang box. Para makuha na to ni ate. Ayan. And meron din akong in-order para kay Papa na mga t-shirts na hands. Kasi si Papa mahilig lang siya sa white t-shirt. Hoy! What are you doing? Excuse me, Chona. If you see a black car pull up, can you get me since that's probably who's picking me up? I think. Yeah, alright. Nandito pa si Sophie. Akala niya kasi nandito yung kuya niya. Wala pa pala. So, yun. May in-order ako kay Papang mga t-shirt. Kasi yun lang naman ang white t-shirt lang naman ang sinusuot ni Papa. So, next kong gagawin ay, di ba sabi ko sa inyo, magdilinis ako ng car. Parang hindi na kasi tea time na. Hindi pa naman tea time. Kailangan ko nang magluto. Cardon blue. Magtatanong na si Sak. So, i-time lapse. You know the chicken with ham and cheese? Nakalimutan niya naman. So, eto yung ating gagamitin na chicken breast. So, i-timelapse ko na lang kayo guys kasi ano na? Ang oras na? Ala, 5 o'clock na. Magpa 5 o'clock na. Dito pa si Sophie. Yes, Sophie? I was supposed to get picked up at And it is cold outside. We gather around the fireplace, and no one cares about yesterday. My favorite holiday. It means so much more.
about. Nandito na pala si Kuya. And tapos na akong gumawa ng cordon bleu. Linagay ko lang sa freezer para mag-firm kasi kulang na tayo sa oras kung ilalagay ko siya sa fridge. So, punasan ko lang itong pinag-gawan ko ng cordon bleu. Pero naglagay naman ako ng tea towel. And ito, linagyan ko ng baking paper para hindi ba ano yung ating chicken. Kasi alam nyo naman yung chicken, yung bacteria. So, punasan ko lang para malinis. Gamit ko to yung Fine or Clean White. Ang bango nito. Ang scent niya ay Tropical Blossom. So, ayan. Okay na to. So, ngayon, ang gagawin ko naman ay magbalat ng patatas para sa mashed potato. Ayan na pala yung patatas. Pinapakulang ko na. Nagpapainit ako ng tubig. And nandito na yung ating breadcrumbs, eggs, and flour. And ito yung chicken. Kalalabas lang nito sa freezer. So, magluto na tayo, guys. Ako pala. So, magluto muna ako, okay? Last year I thought about how things can come around just like that if everyone is here to celebrate one day. We have our ups and downs, but when there's love, there's always. Ito na yung last na piniprito kong cordon bleu. Then, after nito, ilalagay ko to sa air fryer. Yung dalawa nasa air fryer na eh. So, nandito yung dalawa. Hindi ko inubos kasi parang ang dami naman. So, may dalawa pa akong nasa freezer. So, after nito, yung malaki na. Luto na pala yung mashed potato and yung malaking cordon bleu na lang. And si Kuya, ayun. Tinitikman niya. How is it? Ha? Gumawa ko ng white sauce para sa ating cordon bleu. Ayan, very thick. So, malapit na kaming kumain. And yung rice, 1 minute na lang. Patapos na rin siya. Guys, nakalimutan ko ipakita sa inyo yung presentation ng aking cordon bleu. Mom, Yes? you should get a gingerbread for Christmas. Yes. I was saying that. It's alright. Oh. Kuha na ulit yung gingerbread kasi gusto nyo lang gumawa ng gingerbread. In-Instagram ko kung nung ano pa siya, hindi pa siya nakunan. And ayan yung mashed potato. Ako, mamaya na lang ako kakain. Kasi parang nabusog ako. So, ayan yung itsura niya. Ang pangit ng kulay ng camera ko. Hindi ko alam kung bakit. Parang hindi siya ganun. I-insert ko na lang yung sa, sa Instagram. Yung itsura niya nung hindi pa nila nga kinukunan. Mom, I can't stop eating. Oh, that's good, Baba. You want more sauce? Okay, wait. I got you sauce. Manners. Hey. Tinarahan nila akong isa. Eto. Ayan, si Kuya. That's your third? Third? My goodness, yeah. Good job. Big boy ka na talaga. Si Sak tapos na. Si Holly ongoing pa. So, eto na lang yung platuhan ko. You want more chicken, yeah? You're right? Okay. Oh, that's good. Para kay mami na to. So, kain na muna rin ako, guys. Para makapagligpit na ako after. Ano yung aking plate, guys. Kain. Nagpakuha pa akong rice kay Sak. Mom, I don't want to do that. It hurts. Why? You touch it? Yeah. Why you touch it? No, I don't know how to do that. Go, Kuya. Yan na si Sak. What happened? Burnt it. Kasi hinawakan niyo yung rice cooker. Yung loob. Thank you, daw. You're welcome. Ow! What's that? Ang parang bright, no? Pahit ng kulay ng camera ko. Tingnan niyo si Kuya. Hindi pa siya tapos. Sauce? Guys, nakapajama na ako. Nakapag-skincare na tayo. Nakapaghugas na. And malinis na yung aking table. And ito yung aking coconut water. Yung mga kasama ko tulog na. Yung tatlong boys, may pasok sila. Si Holly wala bukas. So,
Yeah, wala masyadong rock, pero yun na yung vlog natin, guys. Thank you. And di ba sinabi ko sa inyo, ito yung next vlog ko after ng Adelaide. Hindi pala kasi consult pala ako sa dermatologist. So, yun pala yun. Tapos, eto na. So, yun na guys, yung vlog natin. So, siguro yung next vlog, yung paglagay namin ng Christmas tree. So, yun na guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night. Hi guys. Today is October 25. Ay, sorry. November 25. Diba kahapon yung second dose namin. And ako ay may lagnat and ang sakit ng katawan ko. Hindi ko alam kung sa mga nagpa-vaccine ganito rin yung nararamdaman. Ako masakit yung mga kasu-kasuan ko. And si Jan ang nagluto ng dinner niya. May dala siyang dalawang lobster. And yung mga bata nag-noodles lang kasi nga wala akong panlasa din. Ewan ko bakit ako nawala ng panlasa. May hindi nawalan. Yung parang, iba alam mo yung parang may sinat kay. Ganun yung pakiramdam ng dila ko. Yung parang may sinat. And yeah, meron tayong I can make better banana bread than you. Oh, really? You Yeah. made banana bread? Yeah. Gumawa rin siya ng banana. Whatever. Mine. Alright, I give you that. Gumawa siya ng banana bread sa school and it tastes better daw kaysa sa akin. And si Jan, binila niya ako ng Nurofen kasi nga sobrang sakit talaga. Nagtatrab yung aking ulo, tapos masakit ang mga katawan. Masakit na mga parang mga buto-buto, ganun. And dapat, di ba, gagawin ko yung Christmas tree. Ngayon, hindi ko kaya. And bukas, si Holly, meron siyang concert. Start ng concert ni Holly bukas, alas 6 ng hapon. So, hindi ko alam kung ako ang sasama or depende ko anong pakiram kasi hindi pangit talagang pakiramdam ko. Iba siya. And si John. How's your cooking, Han? Holly, who cooked tonight? Who? Daddy? Daddy. Si Daddy ang nag-cook kasi alam niya. Kaya sabi niya, It's our last day. pahinga ka, wag ka magluto. So, yun lang guys. In-update ko lang kayo. Huh? Still I